You are from where? Pakistan. Ah. Hello guys, so andito ako ngayon sa likod ng aking working place kasi pauwi na ako, nag-aantay na lang ng car lift. At the moment, nagsa-sandstorm po dito kaya walang tao sa labas, mag-isa lang ako. Yan. Para siyang ambon pero dust po yan lahat. Yan, nandun o. Dun, yun. Ano siya. Para siyang ambon, pero ano po yan? Sandstorm. Stop. Yan, dun. Hi, good afternoon. Si Kuya. No, it's video, it's video. Yeah. You are from where? Pakistan. Ah, Pakistan? Pakistan. Ah, you work here? You work here? Ah, okay. Yes, okay. Okay, okay. Sandstorm, go inside. Sandstorm. Yeah, go inside. Yeah. See, it's too much dust. Too much sand. It's, you know. Okay. English थोड़ा थोड़ा मालूम. I don't understand Pakistan. हिंदी मालूम. No, माफी मालूम हिंदी. Arabic, you talk Arabic? तो no. I can speak Arabic. I can speak. Ano malum Arabic. अच्छा अरबी. Yeah, you don't know? No? No? Huh? शायद. Ah. Okay. ये क्लीनर सफाई बस. Ah, okay. Come. Come. Bibigyan ko siya ng ulam kasi kawawa. Kawawa, sobrang init dito sa labas tapos naglilinis. Do you eat fish? You eat fish? Fish? Fish. Thank you. Fish. Yeah, this is fish. Thank you. Me work inside here. Almaya. अच्छा. Me work here. अच्छा अलमाया. Yeah, Almaya. Morning time? Yeah, morning time. Morning time. Yeah, ready meals food. I work inside. Morning time सब करो. Morning Yeah, time. yeah. Eat this one, huh? Fish, that one fish. After time you उधर bleach नीचे. Ah. Break time. हाँ. Eat, huh? Eat. हाँ. Yeah, but hot outside, hot. Very hot. Now eat there. अच्छा ये सा Yeah. ये. Oh. Thank you. Welcome. Welcome. Bye. Yan, si Kuya.
Naawa ko, unexpected naman, hindi ko alam na may taong naglilinis dito sa oras na to kasi sobrang init. So meron akong konting fish na dala. Binigay ko na lang sa kanya kasi yung parang itsura yung parang pagod na pagod siya. Tapos siya yung unang nag-approach sa akin. So ayun, binigay ko na lang sa kanya yung ulam kasi dito. Kasi ngayon yung forecast is 52 degrees Celsius yata or 50 something dito sa Dubai. So sobrang init sa ngayon alas 4 na. So sobrang init sa time na to. Tapos naglilinis siya. Kawawa, nag-approach siya sa akin, 'di ba? Kung mabait siya. Sabi niya, "Kumusta ka?" "Hi, kumusta ka?" Ganun niya lang. Nakipag-usap kahit hindi kami nagkaintindihan. Kasi Pakistani siya. Pilipina ako. Hindi naman ako marunong mag-Pakistan. Hindi din siya gaanong nagsasalita ng English. So, ayun. Wala, nakakaawa lang. Ayun, sana magkita ulit kami bukas at mabigyan ko ulit siya ng pagkain dito sa labas. Nag-aantay lang ako ng car lift kasi pauwi na rin. Yan. Lahat yan dito na area na to. Dito na area, papunta dun sa likod. Dito, papunta dun sa likod. Yun yung nililinis niya. Papunta dun sa mga building siguro. Ganun yung nililinis niya. Tapos sabi ko, kung marunong siyang mag-Arabic, hindi din siya marunong mag-Arabic. So, sign language na lang kami. Hindi niya ako naiintindihan. Hindi ko rin siya naiintindihan. So, ganun. Finally, andito ka na. How are you? It's too much hot outside. Oh my god. I thought you're not coming, no? I'm send the message, no reply. What's up? Yeah. I'm taking video, ah. It's okay? It's okay? This is our very good driver. He is Usman. Usman from? Pakistan. Yes, he is a Pakistani also. Too much hot. Where is the other lady? Which lady? The lady there. Oh, coming. Huh? 30. Ah. Salon? Yeah. She's evening shift. Yeah. Ah. Okay.
So, we are here. Yung building na yan, yun o, asa na ba? Yung nasa gitna, yun, yung building na yan, yung building ko. So yun. Yan, yung mismong straight, yung building na yan, yung building ko. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching.